is up, Denays peeps? It's me, Denays Ann. Welcome and welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga next na videos ko. And for today's video guys, naisipan ko i-share sa inyo kung paano ko nga ba ginagamit itong Kojie Skin Lightening Soap at yung aking mga bath essentials. So ito yung isa sa mga proof kung gaano naging ka-effective sa akin yung Kojie at yung mga ginagamit kong pang bath essentials. Yung nga lang yung nagiging problema ko sa ngayon kung paano ko tatanggalin yung mga lines. So ayun na nga guys, na-reveal na yung secret ko kung ano nga ba yung ginagamit ko na soap na pampaputi at ano ang itsura ng aking kilikili. Ayan. So ayun na nga, kung meron man ako i-recommend sa inyo na number 1 na skin whitening soap, syempre yun na yung Kojie based on my experience. Tapos ang maganda pa dito, syempre napaka-affordable ng price nito. Tapos available pa to sa mga drugstores and sa mga markets, kaya madali lang siyang hanapin. May mga nabasa ako na hindi naman daw effective itong Kojie kasi parang hindi naman daw sila pumuputi. Pero siguro based on their experience, kaya hindi sila pumuputi ay dahil mali yung way na ginagamit nila kung paano to i-apply sa body nila. Kaya naisipan ko i-share sa inyo kung ano nga ba yung tamang paraan ng pag-a-apply ng Kojie sa ating face and sa body. So ayan, ito yung proof na talaga naging effective siya sa akin. Tapos based on my experience, sinunod ko yung mga instructions kung paano nga ba ito gamitin ng tama. Dito muna tayo sa mga do's and tips kung paano nga ba gamitin itong Kojie correctly. So kung mapapansin nyo guys, dito sa Kojie ayan, diba itong one piece pa lang na to na soap, sobrang bilis ng matunaw lalo na kapag nabasa siya. Kaya kapag gumagamit kayo ng ganito, so kada one piece, kailangan nyo muna siyang hatiin into 6 pieces para mas makakatipid kayo. So ganito. So, itong 3 pieces yung natira ng isang pack ko. Kapag gumagamit ako, syempre isa muna yung dinadala ko dun sa lalagyan ko ng soap at yun muna yung nilalagay ko dun para hindi siya agad-agad natutunaw tapos hindi sayang. Magagamit ko pa siya ng mas matagal. Kasi kapag gumamit ka ng isang trio pack, siguro mga 1 month lang ubos na yun kasi ang bilis niyang matunaw. So, para mas makatipid tayo, syempre, ito muna yung gagamitin natin. Ito nga palang Kojie guys, pwede siyang gamitin sa face and sa body. And ako, ginagamit ko rin siya sa face ko. Kasi parang ang awkward naman kapag yung katawan mo lang yung pumuti tapos naiwan yung face mo. Diba may mga nagsasabi na hindi naman daw effective itong Kojie kasi nga diba mali ata tamang paggamit nito. So ganito guys yung tamang paraan ng paggamit ng Kojie kapag naliligo tayo. So first, syempre lalagyan muna natin yung body natin. So after natin malagyan to, dito naman sa face natin. Tapos saka natin siya ililive for about 3 to 5 minutes sa ating body. Tapos yung sa face naman, huwag natin masyadong patatagalin. Siguro mga 2 to 3 minutes okay na siya. Then, hayaan muna natin ma-absorb ng skin natin yung soap. So, after yon saka natin siya babanlawan. Di ba kung mapapansin natin, mabula talaga tong Kojie. So, habang mabula siya, ililive muna natin siya sa skin natin at hayaan natin ma-absorb yun. Tapos, after 5 minutes, mapapansin natin na medyo tuyot na yung skin natin. Kaya, saka natin yun babanlawan. And ako, habang hinihintay ko yung 5 minutes na yun, saka pa lang ako nagsha-shampoo or nagko-conditioner ng hair ko para hindi sayang yung oras. Then, after nun, saka ako babanlawan yung face and body ko. At nga pala guys, iba itong Kojie ay pampaputi, kaya meron pa siyang kasama ng kojic acid. Kaso ayun nga lang yung nagiging effect nito sa skin natin. Nagiging dry yung skin natin. Kaya kailangan pa talaga natin ng moisturizing soap or any moisturizers. Kasi kailangan talaga natin gumamit ng gadon para hindi lang maging dry yung skin natin at lalo pa tayong pumuti. Minsan kapag sinisipag ako, gumagamit ako ng moisturizing soap. At ang ginagamit ko na soap is Dove na pink. Kasi yun daw talaga yung effective na combination ay yung Kojie pati yung Dove Pink afternoon. Pero hindi na ako palaging gumagamit ng Dove soap kasi minsan tinatamad na ako or talagang nagmamadali ako kasi masyadong masakop sa oras. Siguro mga 3 to 4 times a week na lang ako nag-a-apply ng Dove na soap. Pero kung sinisipag ka, pwede mo siyang gawin araw-araw. And tips, I also use this ABONNE Spa Milk Salt kasama itong sunflower oil from Human Nature. So ito yung ginagamit kong combination or partner. Kasi mas effective daw talaga kapag combo yung paggamit nito. Mas lalong magiging effective to sa skin natin. Kasi guys, hindi pa talaga enough ang paggamit lang nitong Kojie para mas pumuti pa tayo. Kasi meron talagang mga body parts na talagang majitim na hindi pa enough itong Kojie. Kaya kailangan talaga pa natin gumamit ng ABONNE Spa Milk Salt at itong sunflower oil para mas effective talaga. Lalong-lalo na sa mga underarms natin, bikini line, sa butt natin, tsaka dun sa tuhod. At ginagamit ko to for about 2 to 3 times a week din. Hindi siya araw-araw. Nga pala guys, kapag gumagamit kayo ng Kojie habang nag-a-apply kayo sa body nyo habang naliligo, hindi lang dapat agad-agad i-apply yun. Syempre, kailangan nyo bang gumamit ng mga butt gloves or mga body scrub para talaga mawala yung mga dirt sa katawan natin at mas malinis siya. So, dito naman tayo guys sa don't sa paggamit itong Kojie. So, syempre kapag nag-a-apply na kayo nito sa body nyo habang naliligo kayo,
wag nyo agad itong babanlawan kasi hindi talaga to magiging effective kapag binanlawan nyo agad. Depende kung nagmamadali ka talaga. Pero wag namang araw-araw. And peeps, I do not recommend this Kojie San for people who have sensitive skin. Kasi di ba nga, nakakapag-dry na to ng skin tapos it might cause irritation pa sa skin nyo. Kasi nga di ba sa may mga sensitive na skin, posibleng mag-dry yung skin mo tapos posible din na masunog yung balat mo, lalong-lalo na kapag naaarawan ka. Tapos pwede rin na magbalat, ganun. Pero so far, wala namang ganyan nangyari sa akin kasi parang naging hiyang talaga yung skin ko dun. Tapos, di ba after ko pang gumamit ng Kojie San, gumagamit ako ng mga moisturizers. Kaya wala namang naging ganun na effect sa skin ko. Depende talaga sa skin natin. Hindi ko nilalahat guys, pero depende talaga sa skin natin kung magiging effective sa atin to or hindi. And another thing guys, do not use this Kojie San sa face nyo kapag gumagamit kayo ng mga pang skincare routine or rejuvenating set na mayroong mga matatapang talaga na ingredients. Kasi yun talaga possible talaga na magbalat or masunog yung balat mo dito sa face mo. Kaya delikado kapag ganon. Depende na lang, katulad ko, gumagamit ako ng skincare routine and rejuvenating sets. Pero itong ginagamit kong rejuvenating set from Jane's Secret is mild lang talaga siya. Kaya okay lang na gumamit ako nito. And ayan, wala naman nagiging masamang effect sa face ko rin. Tapos ayan pa, road to glass skin. Tapos mas pumuti pa. And ayan, mas pumantay yung color ng or skin tone ng aking face sa aking body. At ito pa nga pala guys, yung bad effect ng paggamit itong Kojie San. Ito nga lang yung disadvantage niya. Kung gaano kahirap or katagal tayong pumuti, gano'n naman kabilis yung pag-itim natin. Kasi yun yung nagiging effect ng Kojie San. Kahit matapatan ka lang saglit ng araw, ang bilis mo na agad umitim. Kaya ako, kapag nag-swimming ako, kahit gustong gusto ko talaga, ilang minuto pa lang umaahon na ako. Kasi as in, ilang minuto pa lang umiitim na agad ako. Tapos mga weeks or month pa bago bumalik yung totoo kong kulay. Tapos ito pa guys, do not forget to use the following kapag lumalabas kayo ng bahay. Syempre, do not forget to apply some sunblock on your face para if ever man na matapatan ka ng sunlight, hindi ka agad umiitim. If ever man na wala kayong magamit na sunblock, syempre pwede kayong gumamit ng mga cap or ng payong kasi ang awkward naman nun kapag nakamask ka tapos yung dito natapatan ng araw, di ba? Parang hinati yung kulay mo. Ang itim dito tapos dito ang puti. Kaya yun guys, lagi kayong magsa-sunblock or gumamit ng umbrella or cap para hindi maging awkward yung skin tone nyo. So ayun na nga peeps, kung meron akong mga nakalimutang sabihin or if you have any questions about using this Kojie San soap, just comment down below. So, dito naman tayo guys sa aking mga bath essentials. Itong mga ginagamit kong affordable na bath essentials. So, first na bath essential na ginagamit ko guys ay syempre itong Kojie San. Ayan, ito ang binibili ko na mismo yung trio pack para mas makakatipid ako. Ang price nga pala nito is 125 pesos tapos available na siya sa mga drugstores at sa mga supermarkets. At ito siya, 100 grams siya tapos 3 pieces na yung kasamang ganito. The next naman guys ay yung ginagamit kong moisturizer soap. So, ito ang Dove na beauty bar na pink. So, ayan, di pa ako nakakabili ng bago. Ang price naman ito, guys, is 45 pesos. Ito yung ginagamit ko minsan after kong gumamit ng Kojie San. Tapos, ayun nga, guys, kung mapapansin nyo naman sa paggamit nitong Dove na soap, parang nakakailang banlaw ka na, hindi pa rin nawawala kasi talaga nakakapag-smooth siya ng balat natin or ng skin natin. The next naman guys ay itong ABONNE Spa Milk Salt. So ang alam ko meron din ito sa Watsons pero nabili ko siya sa Shopee for about 49 pesos. Tapos good na good talaga itong gamitin na pampaputi at saka pang moisturize ng skin natin. Kasi based on my experience, ginagamit ko to 2 to 3 times a week. Hindi lang siya nakakaputi kundi nakakapagtanggal din siya ng marks kasi based on my experience, nung tumaba ako, nagkaroon ako ng mga stretch marks nun sa likod nung tuhod ko. Tapos nung ginamit ko to, as in nawala talaga siya kapartner nitong sunflower oil. Itong Human Nature sunflower oil naman, ang price naman nito is 249. Tapos ito yung ginagamit ko talagang combination para mawala yung mga dark spots ko tsaka yung mga stretch marks ko. So kapag madami talaga nag-request, gagawin ko ng another vlog naman itong paggamit ng ABONNE Spa Milk Salt tsaka nitong sunflower oil kasi effective na effective talaga siya. Ito nga palang Human Nature na sunflower oil, pwede mo siyang gamitin, di ba, kasama itong spa na milk salt. Pero pwede mo rin naman tong gamitin na ito lang mismo. So ginagamit ko to bago ko maligo for about 10 minutes para ma-absorb din muna siya ng skin ko bago ko maligo.
Then itong butt gloves at itong butt scrub. Ito yung ginagamit ko syempre sa tuwing gumagamit ako ng Kojie para talagang ma-exfoliate yung skin ko tsaka para mawala yung mga dead skin cells ko. Kasi syempre hindi naman e-effect yung paggamit ng Kojie kapag basta-basta ka lang mag-a-apply kasi may mga dumi or mga dead skin cells pa yung naiiwan sa skin natin. Tapos ayun na nga guys, diba pagkatapos nating maligo, kailangan pa natin gumamit ng mga pang-moisturize na skin natin para hindi maging dry yung skin natin. So ito yung ginagamit kong moisturizing lotion, itong NIVEA Extra White Repair and Protect. May kasama pa siyang SPF 30 talaga. Pwede mo tong i-apply sa skin mo kapag lumalabas ka kasi sabi dito na ito ay good for whiter and protected skin. Then, para naman sa aking hair guys, ito lang yung ginagamit ko. Ito affordable lang talaga to at available siya sa mga sari-sari stores dyan lang sa malalapit sa inyo. First ay itong Dove na Keratin Tri-For Serum. Itong ginagamit ko ay instant repair kasi syempre naging dry yung hair ko after kong magpa-rebond. Kaya itong mga repair na lang yung ginagamit ko. Then itong cream silk na ganun din, ultimate repair and shine din. Kasi yung mga ginagamit ko ng para sa hair ko ay yung mga pang-repair na kasi naging dry na yung hair ko after kong magpa-rebond. So ito yung ginagamit kong magka-partner. Pero hindi ako araw-araw nagko-conditioner. Siguro mga every other day ganun. Then lastly guys, after kong mag-lotion sa mga parts ng body ko katulad nitong mga arms at sa legs, ito naman yung nilalagay ko dun sa may mga dark spots or mga private parts natin. Katulad na lang underarms at bikini line. So ang una kong trinay is Lux Organics, pero ngayon trinay ko naman itong Silk Organics na 189 pesos na aloe vera. Kasi ito rin daw isa pa sa effective na pampaputi. Kasi meron talagang mga steps kung ano nga ba yung mga dapat natin gamitin para pumuti pa yung mga dark spots natin. So yun na nga peeps, sana nakatulong sa inyo tong video ko on how to use the Kojie correctly. At ano nga ba yung mga products na talagang recommended na gamitin as whitening. At ang aking mga bath essentials. So, hope you guys enjoyed my video. Don't forget to put a thumbs up, subscribe, and comment down if you have any suggestions for my next vlogs and covers. See you on my next vlog. Bye!